Magandang araw. Ito na yung continuation ng paggawa ng simple inventory web application at ang focus ko dito ay makapag-hash ng password at maglagay ng authentication. At ito yung last kong nagawa. So, una, dito sa app.py, hindi pala sa app.py, nandito pala sa yung initialized database ko last time. Ito. Naka-plain text lang yung aking password. So, dapat yung password naka-hash or encrypted para hindi siya plain text at hindi basta-basta mabasa. Pwedeng gumamit ng ibang module sa pag-hash ng password, pero si Flask meron na siyang built-in na pang-hash. Naka-under siya kay workzug. So, bago ko magamit yung module, syempre kailangan ko siyang i-import. So, from workzug.security at import ko yung dalawang function na generate password hash tsaka check password hash. Save. Sa user model class ko siya ilalagay. Maglalagay ako ng function def hash password. Tapos excuse me. Oops. Generate ito yung function na in-import ko, generate password hash tapos password. At kailangan ko palang, ang gusto ko kasi mangyari pag nag-create ng user class, yung password automatic niya na may encrypt. So kailangan dahil pinasa ko yung instance niya, yung sarili niya, pwede ko nang ma-override yung laman nito. Tapos ang magiging laman niya as yung generated na password. Tapos maglalagay rin ako ng isa pang function na pang check naman. Def check password. Ganun din, ipapasa ko lang yung self niya. At yung password. Tapos ito, mag-return ako ng check password hash. Tapos self dot password tsaka yung password na input. Okay, dito naman dito sa pangalawa, pinasa ko ulit yung self instance niya at second yung plain text. Ito yung magiging plain text na i-enter ng user. Para kasi itong function na to, i-check niya kung equal ba ito dito. Yung hash na nakasave, kasi isi-save ko yan later on. Kung yung nakasave na hashed password equals dito sa in-enter na plain text ng user, so magre-return niya ng true. So either tama or mali yung password yung return ng function na to. At bago ko implement yan, papakita ko muna yung result ng hash. At siguro dito na lang gagamitin ko si initialize database.py. At i-comment ko muna itong create all para wala. Tapos comment ko na rin yung sa baba ng nito, dev user, pati itong mga to. Pang testing lang. Ngayon, sa baba ni dev user, dahil nga ito hindi masisave sa database. Ginagamit ko lang yung
Gagamitin ko lang yung pang hash ng password. So sa baba ni dev user, dev underscore user dot hash password, tapos ipapasa ko yung password is equals to ito siguro kung ano man yung password niya, current password. Dev user dot yung field, naalala ko lang yung field password. At dahil na-instantiate ko kasi itong si dev user, na-access ko na yung kanyang password na property. At bukod doon, pwede ko na rin magamit yung kanyang function na hash password. At ipiprint ko siya para malaman yung result. Print dev user dot password. Siguro i-print ko na lang dito yung before pass bago siya ma-hash. Tapos dito sa terminal, i-stop ko muna yung aking Flask application para makapag execute ako ng Python code. So Python initialize database.py. Okay. Ito yung hashed password, yung pangalawa. Tapos yung una naman yung plain text password. At note lang pala na madalas gumamit ng hashing sa password for security purposes compare sa encryption. Normally kasi pag sinabing encryption, two-way function siya. Meaning meron kang key para ma-decrypt yung in-encrypt mo. So pag nanakaw yung key, in risk na ma-hack yung accounts ng mga users mo. Wherein sa hash, wala tayong key. Tapos one way lang yung one way lang siya. At subukan ko kung i-rerun ko to, nag-iiba yung hashed value niya. So yan yung ibig sabihin ng one way function, one way encryption. So yung dev, hindi siya palaging ganito yung value, nag-iiba siya. So ngayon, i-check ko naman yung itatry ko naman gamitin yung pang check ng password, which is dev user. Dahil nga in-instantiate ko yung user, magagamit ko na yung function na check password. Tapos ang input lang naman ni check user ay yung password lang. So ang ipapasa ko dito ay itong na lang, static na text na lang, equals to dev. At i-print ko yan ulit. At ang sabi niya ito, true. Ibig sabihin nag-match yung nakasave sa database. Tapos, hindi pa pala nakasave. Nag-match yung nasa ginawa kong object, yung password, dito sa ine-enter kong pan-check. So, pag sinabi kong devx, sinave ko yan, tapos nire-run ko, false na yung i-return niya. Yan yung ibig ko sabihin sa yung one-way function. At pag may plain text nga, ito, hindi palaging pareho yung result na hash string. Nag-iiba siya. Pero lahat naman ng hash string, itong dalawa na to,
kahit 100 pa yan, iisang plain text lang yung equivalent niya. So, i-implement ko na yung hashed password. So, dito i-uncomment ko muna yung mga kinoment ko kanina. Ito, i-comment ko. Kulang ng uncomment ko siya. Ba tayo mag-uncomment? Ito. Oop. At so na-uncomment ko na at i-delete ko muna yung database ko ulit. Delete. Move to trash. Para i-recreate ko siya kasi pero dapat pala hindi ko to kinoment. So, nag-instantiate pa rin ako ng isang dev user object na may dev tsaka dev yung password. Tapos, ang gagawin ko, i-hash ko yung password niya bago ko i-save sa database. Kaya, dinilit ko yung record. So, i-run ko lang siya. Python initialize database.py at okay. At nakagawa na ulit yung ako ng database. So, magpa-flask run na ulit ako. At magsa-sign in ulit ako. Dito sa dev. Tapos dev yung password ko. Okay. Ngayon, nag-error na siya kasi yung sign in route ko, plain text yung chine-check niya. So, pupunta ako dito sa app.py at sa sign in route, app.py sign in route. Ito. So, imbes na i-equal sign ko siya ng ganyan, ang gagawin ko dyan ay gagamitin ko yung function user.check check password nga pa, tama. Check password. Tapos, ang i-enter ko dyan ay yung in-input na user na password ng user. Parang ganyan. Uy. Check password and user.check password. Tama ba? Check password. Okay, tama yan. So, ang condition na to, pag available yung user or may nahanap siyang user na ganun yung username, at i-check niya kung yung password itong password na in-enter niya sa form kanina ay magma-match dito sa naka-hash na password sa database. Save ko lang yan at i-refresh ko to. At, oops, dapat pala hindi refresh. Mag-login na ako ulit. At, yun, gumana na ulit siya. At, so babalik siguro ako sa aking business requirements at okay, so nga pala for single user lang ito at hindi na kailangan mag-change ng username. Kaya pupunta ako sa aking change password.html. Tapos lalagyan ko ng
username pala to, username. So maglalagay ako ng read only is equals to read only. Para lang hindi ko na ma-edit yung asan na yun? Ito. Para hindi ko na siya ma-edit. Kasi for single user lang naman siya. At currently, yung aking app ay walang session management. So pag nag-open ako ng incognito, copy ko to. New private window, tapos in-enter ko yan. Nakakapasok ako kahit hindi naman ako nakalogin. Kaya ang gagawin ko, mag-a-add ako ng session management para ma-check ko kung valid ba yung request. At walang user authentication si Flask. So wala siyang built-in. Wala siyang default package pala. Pero pwedeng gumamit nung session na module yung parang sa PHP. Parang ganito. Session. Parang pwedeng gumamit ng ganyan. Kaya lang ikaw yung gagawa ng halos lahat nun eh. Parang gagawa ka ng ganyang session, i-create mo, tapos i-destroy mo. Iba-validate mo siya lagi. Kaya dito sa app ko, gagamit na lang ako ng Flask-SQLAlchemy na external module. Mas madali kasi at mas malinis tingnan. So, external module siya. So, kailangan ko mag-add na lang siguro ako ng isa pang terminal. At since external module siya, so kailangan ko siyang i-install. pip-env install flask-login. Enter ko lang yan. At after ma-install, dapat nandun na siya sa aking pip file. Flask-login. Okay. After ma-install, pwede ko na siyang magamit. At syempre, katulad ng ibang module, masyado kasing maliit yung aking screen, nahihirapan akong basahin. At ano nga ba yung sinasabi ko? Okay, katulad ng ibang module, bago magamit yung function, kailangan munang i-import. So dito, from Flask login import login manager. At dito sa baba ng DB, dito sa pang-instantiate ng database, gagawa ko ng variable na login underscore manager. Tapos, ang value niya ay login manager. Tapos, login underscore manager .init app. Ipapasa ko yung application, yung app. At itong dalawang lines para ma-instantiate yung login manager. Tapos pala, kailangan kong gumawa ng secret key. So, app.config secret underscore key is equals to ito ay sekreto lamang. Required kasi na may secret key pagkagagamit ng login manager. Tapos si user model class, lalagyan ko siya ng isa pang input na user mixin.
At si user mixin ay dapat kong ilagay dito sa import kasi function din siya. At teka nga, i-google ko nga muna si Flask login. Si user mixin kasi default function lang siya na kailangan ni login manager. At dito sa Google result na to, Flask login installation, etong your class. Yan yung laman ni user mixin, itong mga yan. At nakasulat rin naman dito. To make it easier, you can inherit user mixin. But it's not required. So, pampadali lang itong si user mixin. Para siya na lang yung isang input lang sa function. At siya na yung magde-define netong mga functions na to. Tapos pala dito sa taas, required gumawa ng you will need to provide. So required gumawa ng tinatawag na user loader. So dito ikakopy ko to. At simpleng function lang naman ito na i-fetch yung user record depende sa user ID na input. So dito ko siya ilalagay. At yung query ko, hindi ganyan yung query ko ngayon kasi gumamit ako ng SQLAlchemy. So dapat query .get. Tapos para wala lang error, gagawin ko siyang integer yung ID. Login manager defload user ID user.query.get user and user ID. Okay? So ngayon, gawin ko naman yung pag-save ng session at punta ako dito sa sign in. Excuse me. At dito bago mag-redirect, maglalagay ako ng login_user. Okay, sure ako na may value yung user kasi nakapasa siya sa dalawang validation. So, at nga pala itong si login user, hindi yan variable, siya ay function rin siya from Flask login. So, katulad ng ibang function, kailangan ko siyang i-define sa module. So, copy ko lang to, tapos define ko dito. At sa import din, i-define ko na lang din yung function na nag-check kung valid ba yung session. So, dito, login_required. Siya yung function na nag-check kung valid yung session. At kung para saan siya, susubukan ko siya dito sa product routes. Product route. Products pala. Products route. Tapos, ganyan. So, ganito lang. Nakabalot siya sa decorator. Save ko yan. Tapos, i-refresh ko yung browser. But may error.
Bakit siya nag-error? Or na-stuck up na siya? I-rerun ko lang kasi nag-stuck up siya bigla eh. So ngayon na na-define ko na yung function na yun, i-try ko i-access si products kasi doon ko siya nilagay. At yun. Nag-error na yung page. Pero pag nag-login ako, ay kung dev. So pag clinic ko to, i-register niya na itong login na to ay merong valid na session. So kapag nakakapunta na ako dito sa products. So kahit anong refresh ko, pwede. So ganito lang kadali si Flask login. At ang nakakatawa dito, parang ang ganda ng pagka-implement niya, nakabalot sa decorator. At maliban pala sa sign in, lahat dapat naka-login. So I mean lahat ng route ko dapat required yung login. So kakopy ko lang si login required. Tapos itong bukod pala sa index route. Dito sa aking sign in, hindi. Sign in. Hindi. Bukod sa aking index tsaka sa sign in, hindi ko kailangan nakalagin. Pero dito sa adjustments, purchases, yung mga modules ko, change password, syempre bago ka makapag-change password, dapat naka-login ka. Okay. Meron ng lahat na check kung valid yung session, pero kailangan ko i-clear yung session pag nag-logout ako. So, sa nav.html, yung logout link, href, ituturo ko siya sa isang route na logout. Tapos kay app.py, gagawin ko yung route na yon. App.route at kung ano man yung pangalan nun, logout. Tapos okay, bago ako makapag-logout, syempre dapat naka-login. Def function logout. Tapos ang gagamitin ko lang dito yung function na logout underscore user. Tapos redirect. Return pala. Return. Madalas ko nakakalimutan yung return dito eh. Redirect dun sa pinaka homepage. Oops, kulang to tas pala itong si logout user, function rin siya ni Flask login. So katulad ulit ng mga ibang function, kailangan ko siyang ilagay kailangan ko siyang i-import bago ko siya pwedeng gamitin. At check ko muna kung magla-log out. So copy ko si products. I-refresh ko pala muna. Up.run. Bakit may up debug true? Render template.
Hindi. Bakit parang nag-error? Ang weird ng error na yun. Anyway, try ko munang i-copy tong route tapos magla-logout ako. Was not found. Logout. Dev href is logout. Update. Misspelled. Logout. Logout. Back lang ako. Tapos mag-refresh ko lang ulit. So ngayon, click ko yung logout. At try ko i-access yung kaysa gumagana yung aking logout. So far, so good. Ngayon, i-display ko muna yung current user dito sa sa area na to. At para ma-access ko yung user na nasa session, madali lang. Gagamitin ko lang si current_user. Tapos dito sa change password.html, kahit wala ng placeholder, maglalagay ako ng value. Underscore user dot username. Save. I-refresh ko siya at ito na yung dev. Tatanggalin ko lang pala yung mga hindi ko kailangan dito. Katulad ng siguro ito hindi ko naman siya kailangan. Kung hindi naman siya mag-error. Tapos kailangan ko siyang lagyan ng name para makuha ko yung value niya mamaya. So dapat yan, meron siyang value username. Tapos ganun din si password. Tanggalin ko na lang yung ID niya. Ayun ko siyang old password. Tapos kailangan ko rin pala ng old password. Kailangan ko pa ng isa pa. New password. Tapos si button, type button. Gagawin ko siyang submit. Meron na pala. Tapos yung form, gagawin ko siyang post para may konting security. So sa method is equals to post, save. Tapos sa actions, gagawin ko siyang save new password. Ito yung route na pupuntahan. Pag sinave ko yan, tapos ni-refresh ko dito, okay, nag-reflect na siya. Tapos si button, tatawagin ng bagong route. At nag-error siya kasi hindi pa gawa yung route na yon. So, babalik muna ako sa app.py. Tapos,
sign in. If request, at dito gagawa ko ng route na save. Ito na lang, copy ko lang tong, hindi, dapat dun siya sa sign. Iko-code ko lang. At gagawa ko ng save status na variable. Tapos initialize ko siya as empty. Tapos CSS alert class. Blanco rin. Tapos ito, nire-request ko lang yung value from HTML form. Ito yung tatlong, bakit dot? Request form, password. Kailangan ko pa ng isa para sa new password kasi tatlo yung field dun sa HTML. At ngayon, i-validate ko kung existing ba yung user. So, kailangan ko ulit mag-query sa database. User is equals to user.query dot filter by. Tapos, username is equals to yung username na in-input, yung nakuha ko dun sa form. Tapos, dot first. Ganyan. I-check lang nito kung existing ba yung user na gusto kong palitan ng password. So, kung valid yung user, if user and user that yung pang hash kanina, check underscore password. Yung pang check nung yung pang check kung yung in-input ng user ay tama. Kung tama yung old password niya. Okay, so kailangan ko ilagay dito yung parameter na password is equals to old password. And dapat hindi blanco yung new password siguro. And password is not equal to blank. Okay. So password that is equals to user that hash or else save underscore status is equals to
password change failed. And then, kailangan kong ibalik siya dun sa page. So, return render underscore template change password.html plus yung save status. At may message status akong nilagay. So, simple lang naman to eh. I-check ko kung existing yung user na back lang ako. Ito, kung existing siya, plus kung yung user, yung password na tinype niya ay tama, tapos kung yung bagong password hindi blank. So, ang mangyayari doon, meron akong dapat ano pala to, user.password. So, yung new password ko, dahil nakapasok siya sa validations, ihahash ko siya. So, yung password, ipapasok ko yung new password na nakahash. Tapos, ito yung kanina pag nag-add, meron siyang db.commit.add. Ganyan. Kasi papasok mo to. So, since update lang ito, hindi yan kailangan. So, commit lang. Tapos, ito, gumawa ko ng variable na save status at saka CSS alert class. Yung mga message na nilagay ko para lang magsabi kung ano yung nangyari sa save ko. Kaya dun sa change password.html ko, i-display ko siya dito sa saan ba? Siguro dito sa taas ng form. So, Jinja syntax ulit. I-check ko kung may message. If message tapos and if. Kasi kung yung umpisa, dapat wala mo na siyang message. So, pag nag-click siya ng submit, dapat kung may error or nag-success, ma-notify yung user. So, div.class is equals to css alert underscore class. Tapos ang laman ni div ay alert pala to. Alert ay yung message. At itong CSS alert class, ginawa ko siyang variable kanina kasi hindi pwedeng iisang kulay lang yung ating notification. Dapat pag error dapat pula, which is dapat success, yun yung kulay pula, I mean green. Nalilito na ako. So anyway, dapat yung message kung success dapat green siya. Pag failed dapat pula. So i-refresh ko yan yung aking. At meron siyang view function mapping overriding existing endpoint logout.
What's wrong? Ito lang. Oh, may sorry. Wala kasi kaming ganyan sa ginagamit ko sa trabaho. Hindi rin ako gaanong sanay. Okay, subukan kong maliin yung password. At method is not allowed. Save new password. Dahil may method post ako dito. Okay. So, dapat i-intercept ko rin na post yung aking tatanggapin. So, methods. Save. Dev. Change password. Mali. Mali. Okay, nag-error siya. Pag tama, dev at for the sake of testing, same lang din, dev. Okay, so completed na yung password. Siguro palitan ko siya ng dev. Gagawin kong Romel. At try ko mag-change at count. Ang weird naman. No attribute count. User hash password, new password. Commit render template, change password message. So, dapat walang problema siya. Dev. Nasaan na? Bakit siya nag-error? Sign in. Count. Ang weird naman. So, try ko nga i-restart yung aking server. Task run. Change password. Subukan ko nga i-comment muna to. Check ko lang kung nandito ba yung error sa dev. Okay, so hindi dun yung error. Saan siya napunta? Check in hash password. Hash password self that password generate password hash. Check password self that password.
sign in. Login user. Check password. And then check password hash. Yun. Ang tagal ko nawala. Pero buti na lang pinost ko. So nakita ko na yung error dahil mali yung aking pag-save ng new password. So ito, ina-assign ko yung user password sa buong hindi na dapat to nakalagay sa isang variable. Kasi itong function na to, itong si hash password, dito sa taas, i-assign niya na yung password. So, nadodoble yung pag-assign ko. Kaya ako nag-i-error kanina nang di ko malaman kung bakit. So, bali ang ginawa ko doon, dinilit ko yung database ko, tapos na-recreate ko. Parang, sige, ulitin ko na lang. Delete. Tapos, restart ko lang yung database ko para magkaroon ulit ako ng bagong account. Tapos, running pa rin yung aking app. Magsa-sign in ulit ako as dev. Kasi ngayon, mag-change password ako ng dev. Mali muna yung password. So, dapat mag-error siya. Pag tama yung password dev, gagawin ko siyang Romel. Save at complete na. Then, pwede na ako mag-logout. Tapos, pwede na ako mag-login as dev. Tapos, password ko ay Romel. Okay? So, para lang sa testing, pa-testing lang naman yun, ibabalik ko lang yung dev na password. At logout. Dev. Okay? At kahit na pala gumagana siya, naisip ko lang na may mas magandang implementation dyan. At ito yung paggamit ng post and get method. Dito sa app.py kasi, minimize ko lang to. Meron akong change password na route. Tapos, meron din akong save password na route. Redundant na siya. So, dito sa aking change password na route, lalagyan ko na lang siya ng methods. Is equals to post. Pwede siyang tumanggap ng post. At pwede rin siyang tumanggap ng get. Tapos, ang gagawin niya, kapag get yung request, which is by default yun yung request, get. Tapos, so, if request that method is equals to get, then i-render ko yung template. Tapos, ipipaste ko lahat ng nandito sa save. Kakat ko na lang siya. Cut. If request method is post. Tapos, buburahin ko na to. So, ngayon, mas malinis na siya. So, hindi naman sobrang linis, pero at least mas na-minimize na yung redundant na route. At try ko ulit
mag-edit. Ay, may nakalimutan pala ako. Dun sa nav. Ay, hindi. Dun sa change password. Nakaturo yan dito sa yung form nakaturo sa save password. So, pwede ko yung gawing change password. Pwede rin blank. Kasi pag blank, isasubmit niya sa sarili niya. So, ngayon, mag-logout muna ako. Oop. Methods, post. May error na naman. Up.py methods. Oops, wala tayong comma. Maglalagin ako as dev. Magmaliin ko siya. Valid. Gawin kong tama, pero same lang din yung i-change password ko. At okay. Logout. Dev. At yun, okay na yung aking session management at user maintenance. So mag-stop muna ako dito. At salamat.